Hello guys, I'm Bullet and welcome sa segment ng Microtech Rizal. Noong nakarang episode, ating inalam or ating ipinakilala kung sino o ano ba ang Microtech. Nalaman din natin kung ano yung mga bagay na ating kakailanganin para ma-explore ang isang Microtech device. At tinuro din natin kung paano i-download ang proprietary tool ni Microtech na Winbox sa Microtech website. So dito sa episode na ito, atin namang ituturo kung paano natin ma-access ang isang Microtech device using Winbox. Bago natin umpisahan yung ating next tutorial, ay mag-unbox muna tayo ng isang Microtech device. At ito ay Hub Mini. Okay? So, ito, maliit yung box niya. So, tingnan natin kung anong laman. So, ano bang laman itong box na to? So, open natin. So, andyan yung user manual. Siyempre, yung Hub Mini na device. Tapos, sa ilalim, nandito yung power cable. Yung power adapter niya. So, check natin. So, meron itong tatlong LAN port, non-gigabit LAN port. Tapos, ang plug niya is USB. So, ito, kayang i-power ito ng mga power banks or USB powered dun sa laptop. Pwede. Tapos, meron din itong wireless module, 2.4 GHz. So, kung mapapansin nyo, napakaliit ng device, pero powerful. Small but powerful. So, ayan. Ito yung gagamitin natin doon sa ating tutorial. Ang next tutorial natin is about accessing the Microtech device using Winbox. So, tara! Start na ulit tayo. So, tuturuan ko muna kayo kung paano natin i-interconnect yung mga gamit natin para ma-start na natin yung pag-access sa isang Microtech device. So, nung nakaraan, sinabi natin na kailangan natin ng LAN cable na straight through. Siya. Tapos isaksak na natin yung ating device. Ang gamit natin ngayon is Microtech Hub Mini. Okay. Yan. Tapos saksak na natin yung LAN cable natin dun sa USB to LAN converter, or kung may available naman yung laptop nyo na LAN port, pwede nyo yung saksak. And then the other end is dun sa port number 2. Okay. So, ayan. Nagbi-blink na siya. Ibig sabihin, connected na yung ating device at saka yung laptop.